Ang tagabulag. Muntik nahin. Masaktuhin. Gade. Oh. Aray ko. Aray ko. Pakalit ah. Parko ham. Nawaran siya, geng. Ay bare. Budo hilo, magbato na. Ano pa yun? Magkaon ka na, sabi. Oh, pade. Nakaon na lang dubura. Fresh na fresh. Ala! Oh, may ano, nakabidyo Vlogger. Ala daw, ano mo? Fresh na fresh. Oh my God. Kalako. Tawara-wara, waka-waka, Nagulat na warak na. Sabi ka magay bunari lang. Diri. Niyan ano na. Gano ko si Arde. Magkape. Pinakataon taman din naghihandi ang balay. Taon-taon na hamo. Sara di nagsarayo pag ito di. Oh, nagsarayo. Ano ba yung makurag-gulay guys? Ato. O, din kita. Kumayo. Yala, ipaborito na yung plug ko na ay naku ano. Na ano yun? Babalikan mo ng pero. Ay mo tara. Kawakwasan ko. Di ba ko makadarasad to? Tatay saan? Eh, Asdomon. Pikit mata. ano sumon? Ano sumon? Baal sumon. Tao po. Kamuha sa lubot. Ano ba baga ha? Adoy. Nagano nilo ha. Mo na ko ay sa lang ang